Meron po kayong kopya nito sa inyong media kit. Basahin ko po ulit. Advanced Field Trial. Ito po ang huling pagsubok ng hybrid rice sa IRRI. Balik, ibig sabihin po huling pagsubok, yung po yung last stage po, yung dito po nagtatapos ang pagsubok namin sa hybrid rice. Pero yung pagsubok mismo sa hybrid rice ay hindi pa po nagtatapos sa hybrid rice po ng IRRI. Pero yung experiment po natin, tapos na po dito. So, yun po. Ito po ay kalimitan may pag-uulit po. Upang higit pang subukin at suriin ang mga advanced hybrids na pinili mula sa programa ng pagpapalain ng hybrid rice. So, yung pag-uulit po na sinasabi dito, ang isa pong butas dito, isa pong pag-uulit. So, yung mga, ano po, yung meron pong tatlong pag-uulit po para masubukan po at suriin tayong advanced hybrids. So, yun po. Sila po ay tumahan po sa pagkakaroon po pag-usuri ng mga hybrids po. Bali, hindi lang po ito yung experiment namin po sa kanila. May mga naslaon na pag-usuri na experiment po sa kanila. No? Bali, sumunod po, ang mga hybrids na hybrids po rin sa yun na panahon na pagsusuri sa isang lokasyon. Tapos palalawagin po namin po sa maraming lokasyon. Mahalaga po ito para mapag-aralan ng mga hybrid na may potential na pang-commercial. Bali, yung sinasabi po na palalawakin sa mas maraming lugar, ang ibig sabihin po nito, magpapasok po kami sa NCR, ang tawagin po yung buong Pilipinas po. Meron po kaming hybrids na bali, punta po tayo dito sa may ito po yung T-board namin. Nandito po yung informasyon na ginawa po namin sa experiment po na ito. So, bali meron ito nga po yung experimental design kung familiar po ay tatlong replicate pot or tatlong pag-uulit na po. Sumunod po dito, yung bilang po ng hybrids na meron po kami ay 25. Sa isang bukas po, meron po kami 25 na entries. Bali, 24 po sa kanila ay hybrid. Ang isa po ay inbred. So, dito po yung papasok. Isa pong hybrid na yung isa naman po ay 75217 mestizo 3. Date of seeding po namin ay December 4. Transplanting po ay December 22. So mapapansin nyo po ay December 4, kung susundin po yung 21 days old na seedling sa paglilipatan, dapat po Pasko magtatanim. Pero iminok na lang po namin ng 22 para wala naman po gagawa sa Pasko. So ito po yung fertilizer rate natin. Kung itotal nyo po siya, 150 po yung nitrogen. Per hectare po ito, kilogram per hectare. 33 yung phosphorus, 33 sa potasyo, at meron pong kaunti sa zinc, 5 kg per hectare po. So, balik, ibabasa nyo po sa gagamitin yung pataba. Compute po, compute po. So, yun po. Katanungan po kay Joji kung sa hybrid, sino gumagamit ng hybrid sa inyo? Dati ako sir, gumamit ako galing din dito yung Mestizo at Monsanto. Alam na inyo sa PCB ko ay hybrid ay pwedeng ulit. Hindi po pwede. That's the reason why. So, ang nagiging problema sa mga farmers, sa tatabing mga magsasaka, kumukuha ng BS kapag sa aking bahay. Pero kung ating, let's say, ang ating hybrid ay katulad ng inbred, there is no reason why. Kaya hindi mapulat na, para masayo sa inyo. At ang masakit, ang presyo ng hybrid ay katulas na ng inbred. Yun ay nangyari. Experience ko yan eh. Noon dala ko sa trading, eh hindi ko na namin kilalain. Kaya tingin ko napakabigat, mahaba pang pagpaka niya, parang hybrid yung talagang tanggapin sa Pilipinas. Although, maaaring sa China yan. Diba? Talagang ang nagkasubay niya yan, China. Pero sa Pilipinas, tingin ka face-to-face basis lang. Ang lugar lamang, meron lugar na nagaan. Sige po, yun po mga tanong na katangunungan po mga ganyan, ay meron po tayo mamaya yung open forum. So kung saan, pwede po natin palawigin ang diskusyon sa ganyan. So mamaya po, i-address po natin yung mga katanungan nyo. Tanong pa po. Ay, tanong pa po. May katanungan pa po. Tanong pa po kayo. Wala na pong katanungan. Tumingin-tingin pa po tayo at medyo may oras pa po tayo para sa ilang katanungan. Yun nga lang po, kayong kagaya po ng tanong po ni Sir, medyo general po, mas mabuti po kung mas nakararami ang makarinig kung ano po yung isasagot. May tatanong daw po. Doon po sa unang-una, tatlong ulit. Doon po sa pangalawang ulit, mas madami ang anik. Sa pangalawang ulit, matapang anik. Bale, ang pag-uulit po, yung isang buong set lang po ay inuulit namin sa isa pang butas. So hindi po ibig sabihin tataas po yung ani po nito. Para lang gusto namin siyang ulitin. Halimbawa po, gusto niyo subukan tong isang bagay. Ito po ba ay ganito sa isang butas? Pag kinarrange siya, ganyan po ba yung resulta niya? I-try niyo po ulit sa isa pang butas. Ganun pa rin po kaya. So binabawasan po natin dito yung pagkakamali. Iba po sa ITRES. Sa hybrid po, iba po yung dinadaanan niya kaysa sa ITRES na yung mga lines po. Kasi ito po, F1 hybrid po ito. So, isang tanim lang po ito, F1 hybrid. Hindi po katulad ng ITRES. Hindi pwede itanim yung aanay. Hindi po pwede itanim yung aanay. Ang tanong po ba ninyo ay yung kung kailan i-release sa Pilipinas? Yan po ba ang tanong nyo? Oo, yung ganon for release, ilang years na eksperimento sa ERI, tapos pupunta sa, kasi po ang proseso ganito, i-process po muna sa ERI ng kung mga siguro hanggang 3 taon, tapos po ipapasok po yan sa Seed Board po ng Pilipinas. Tsaka sa field, may testing pa po yata sa field rice. May magpo-comment po. Dr. De Los Reyes po ako. Bisita po ako ng IRRI ngayon. Dito lang po ako ng 1 buwan. Nakita ko po may mga questions yung mga farmers natin na parang hindi nila naiintindihan kung paano kasi pinuproduce yung hybrid rice. Kaya po tinawag na hybrid rice yun. Pag pinag-asawa po natin yung isang line, tapos yung another line, yung anak po nila, ang tawag po doon heterosis. Ibig sabihin yung performance po nila mas paganda pa sa dalawang pip, sa dalawang magulang. Kaya isang generation na po, nagmamahal siya. Kahit tsaka mahirap po yung pwede pong ibalik po yun. Kaya lang, bawat isang halaman po doon, iba-iba na po yun. Kakaya po namang anak nyo, bawat isang anak nyo magkakaiba na ugali. Ganun din po yun. May pababa, may mataas. Exactly. Opo. Yun, tama-tama po yun. Tanong po po. Nakasalang po natin boses natin. Tanong ko lang po, Sir, sa cost production, alin po ba ang nakakaliit ang ating gastos sa hybrid o sa inbreed? Yan lang po ang aking doon. Katulad po nung tanong kanina po, yung mga pang-commercial po, yung mga kanyang pong production cost. Mas maganda po itanong po natin ito sa talakayan kung saan naroon po yung mga kasamahan po natin na mas nakakala. ba, sir, sabi nyo, experience ninyo yan? Experiment po. Experiment? Yung una, at pangalawa, at saka pangatlo, ilang tugdos? Kada puno, ilang puno? Bawat isa lang po, isang puno lang po ito. Ngayon, ayan rin ang nakakarami. Sa tigig-isang puno, ang tatlo na yan, alin ang nakakarami? Pare-pareho lang po yung isang tundos po kasi. Isang tundos. Ganito po kasi yan. Kasi kaya po inuulit, iniiwasan natin na yung mga pagkakamali nga, yung management. Halimbawa, iba po yung management sa 1, iba yung 2, 3. Ngayon, i-average natin po yung tatlo. Hindi po natin sineseparate yung pangatlo, yung pangalawa, yung una. So, isa po na inuulit lang po namin. Naita niya. So, hindi po. Hindi po. Ako po ay isang mananaliksik dito at ang trabaho ko po ay magsaliksik tungkol sa pagkumpara ng inbred at saka hybrid rice. Pero sir, yung tanong niyo po dun sa cost ng pagtatanim ng hybrid, sa ngayon po, wala po akong computation. Pero ang nakikita ko po, pag nagtanim tayo ng hybrid rice, konti lamang po yung binhi na kakailanganin natin. Pagkatapos po, dahil kakonti, bawa, kung nagtatanim tayo ng inbred, kailangan natin ng 100 kilograms per hectare, 80 to 100. Sa inbred po, mga 20 lang. So, ang laki po nung natitipid natin. Medyo mahal nga lang po yung hybrid rice. Pero kung sabi nga ni Joji, kung itatanim niyo siya, isang puno lamang, bawat isa. Samantalang yung dapog, may isa, 12, 15 kada isang tudling. Ganun po. At ang advantage po ng hybrid rice ay nakakaani po siya ng 15 to 20% higher doon sa ating mga inbred. So, yun po. Parang makita nyo lang po, ganun, eto ko, konti lang yung aking gagamitin na seeds. Pero madami akong maaani. Makukompute nyo na rin po sa inyong mind na kung ikaw yung farmer ay makakaani ako ng marami. May kikitain akong malaki. Pero ang sinasabi lang po natin, dapat ang farmer bago gumamit ng hybrid rice, dapat po ay alam nila yung teknolohiya na nararapat dito. Kasi meron po mga farmers na binigyan lang sila ng seeds. Hindi naman nila alam na ito pala'y dapat isa-isa lamang ang tanim. But ang akala nila ay pwede po siyang isabog pero konti din lang po yung kailangan yung mga seeds na kailangan nyo per tilapia, gano'n. So yun po ang kailangan nating malaman na hindi ko mo narinig natin, oy magaling yung hybrid rice na yun, umaani siya ng 150 kilograms per hectare. Yun ang gusto kong itanim. Pero hindi po natin alam na meron pong kasama teknolohiya. So mamaya pong hapon sa talakayan, marami po tayong mga eksperto tungkol dyan at saka yung mga mayroon po din doon makakasagot sa ating katanungan kung gaano ang cost o yung mga profit na makukuha natin sa pagtatanim ng hybrid rice. Maraming po salamat. Lagi po nating aalalahanin ang hybrid rice po may kasamang teknolohiya. Yun po ang pinaka-importante sa lahat, yung sundin kung ano po yung ng teknolohiya. Salamat po. Mangyari po na pwede na po tayong magsibalik sa ating mga sapakyan at tayo po ay susulong na ulit.